Ano ang dahilan kung bakit nagmamadali ang lahat sa pagbili nito? Naku, 50% off pala ang two-way mini air conditioner. Maliit ngunit napakabilis ng paglamig. Iyon ito ng 10 segundo at cool ang buong kwarto. Hindi na kailangan ng mainit na bloke. Hindi na kailangang mag-drill sa dingding. Isaksak lang ito at tatakbo. 2 way na mainit, malamig, maaring gamitin sa buong taon. At mayroon ding HEPA filter upang gawing mas malinis at mas kaaya-aya ang hangin. Makatipid ng hanggang 70% ng kuryente, tumakbo buong araw at magaan pa ang singil. Ngayon, 50% off, 5 taong warranty, 30 araw na return. Bilisan mo, nandyan pa. Dahan-dahan at sold out na. Order na para hindi mo mawala ng magandang deal.